Mga kalingap, ito si Jingjing. Malaanghel ang kanyang itsura. Ngunit maituturing bang biyaya ang magkaroon ka ng ganitong kagandahan? Kung ito ang magiging dahilan ng malaking trahedya sa kanyang buhay, ninakaw sa kanya ang magandang kinabukasan, maging ang dangal ng pagiging malinis na babae ay ninakaw sa kanya. Ngunit paano niya nakayanan ang matinding trahedya na nangyari sa kanyang buhay? Kasi meron din akong anak. Meron ka ng anak? Ha? Ang bata-bata mo pa? May anak ka na? Opo. Oh, Kasi po may confidential na nangyari. confidential na nangyari. Bawal. Pakilala mo din sa amin yung anak mo, ha? Opo. Siya na yung anak mo? Anong pangalan niya? Jamel po. Jumela Kay. Asan ang nanay mo? Ah, ito, si nanay mo. Opo. Ano pong nangyari? Confidential po. Confidential po kaya. Ah, sige, okay lang. Confidential. Absent daw po siya ngayon at ano, Opo. madalas din daw po siya nakakapag-absent pag walang pamasahe. Opo. At gusto din daw po niya makatapos para sa anak niya. Siya nga po, may pangarap din siya sa anak niya na makapag-ano siya. Babae pala ito, yung anak niya. Anong gusto mo para kay ano, kay baby mo, anong pangarap mo para sa kanya? Makapagtapos din. Ano yung confidential na nangyari mo, okay ka na doon, naka-move on ka na. Yan yung importante. At huwag mo nang isipin yung ulit yung nakaraan, ha. Opo. Kalimutan mo na. Minsan bumabalik din yung ano, no. Yung time na health na. Oo, pero anuhin mo na. Kumbaga parang erase mo na ba sa isipan mo, focus ka na lang sa pag-aaral. Opo. At ano ka pati, oh, sayang yung ganda mo, kita. Oo. Kaya ano mo lang, i-focus mo yung ano mo sa pag-aaral ka. Gaya ng ginagawa mo ngayon. Kahit mahirap, walang pamasahe. Nagbibigay ako para sa pamasahe pala. Oo. Bibigay po tayo mga kalingap para sa pamasahe ni Jingjing. Ito Jingjing, oh. Sana makatulong, makapasok ka na niyan. Ito pa. Salamat. Maraming salamat sa kalingap. Kalingap Halloween. At nakita ka namin dun mo. Talagang malungkot. Ngayon. Parang nagpipray ka kanina, ano? At ngayon parang yun ang sagot ng Panginoon. Sa pray mo lang din na ano din yung ano natin. Maraming magkatulungan ba para sa pag-aaral mo. Kasi medyo madami daw kayo, 10 pala kayo. Ito, meron ka pang baby. Inspirasyon mo yan, hmm? Gaano mo kamahal yung anak mo? Higit po sa sarili ko. Higit sa sarili mo? Wow, napakadakila talaga ang pag-ibig ng nanay. Na ano kami, baka tumalong ka dun. Hindi man, ano? Minsan pag namumroblema ka dun ka lang, mag-isa ka lang. Nag-iisip-isip. Ano siya, may nanay ka pa na taga-alaga pag nagpapasok ka. Anong masasabi mo kay mama mo? Taga-ano din? Maraming salamat din kasi napalakas yung loob ko daw sa ko na yung ganun.
Bakit hindi si Papa? Grabe yung pasasalamat niya na sa'yo. Kasi pinalakas niya mo daw ang loob niya. Masuko na siya. Oo nga po. Kailangan po kasi tatagal niya dahil may baby po siya na dapat na palaking din. Siyempre, habang nagpapalaki sa baby niya, nakagabay naman po kami ni Papa niya. Hindi namin siya pinapabayaan. Kaya lahat ng kailangan nila, kahit nakapos kami, patuloy pa rin namin silang pinapa-eskwela. Nay, dun sa sa confidential, may pinagsisisihan ka ba na nagawa niyo? Siguro yung na ipaubaya namin siya sa kamag-anak na hindi pinagtiwalaan. Sana sa susunod hindi na ganun na basta-basta na lang magtiwala. Oo, yun yung lesson. Naging lesson po sa amin yun. Kumbaga double dobleng pag-iingat din. Ang ganda po ng anak nyo, artistahin. Para magngiti ka na. Di ba? Kanina ito na yung nagmana. Sa inyo na yun? Opo. At maitim si Papa. Maitim. At salamat na sa pagbahagi din ng nyo. At siyempre nakita namin ito si Jingjing. At tuloy lang Jingjing sa pangarap mo. At marami ang sa iyo na makakapanood. Yung iba makaka-relate, yung iba gustong tutulong din sa iyo. At yan po mga kalingap. At pansamantala ay magpapaalam po kami. Magpapaalam po kami muna ngayon ay. Jingjing. Maraming salamat. Sana po patuloy na suportahan niyo po sila, Kuya Alvin. Salamat na ya. Salamat din, Jingjing. At God bless. Maraming salamat mga kalingap sa panonood ng vlog natin. Nandito po kami sa Kayukyukan. Tinuro po ito ni Kuya Robin lugar na ito. Marami daw po ditong nangangailangan. At nakita po namin dito si Jingjing. At salamat po sa panonood ulit. Don't forget to subscribe po sa ating channel, Kalingap Alvin. At sa channel po ni Kuya Val, Edna at Kalingap Rab. At kay Kuya Robin po, yun po yung nagturo ng lugar na ito. Salamat po.